Kapuso star John Lucas misaysay sa ilang mga kasinatian sa training alang sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. Kunun sa kahaang iyang role sa maong series, sa iranta, pinaagi ni ining report. Miyembro sa Alpha Team, ang papel sa Kapuso star nga si John Lucas sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. Siya si Benjo Tamayo, aka Harry Potter, nga usa ka staff sergeant sa Special Forces Squad. Ako si Harry Potter po, part din ako ng Alpha Team. Ayun po, ako po ang pinakamabait dito sa Alpha Team. Pinakamapalupit. Matod ni John nga challenging alang kaniya ang mamahimong kabahin sa grupo sa mga sundaw. Malipayon siya og nag-enjoy usab sa napormang brotherhood uban ang laing cast sa maong series. Yung ginawa po namin training, mahirap po siya na masaya. Yun. Masaya kasi kahit pa paano po, na-enjoy naman namin yung training dahil kami naman po yung magkasama at alam namin malaking bagay po yun para may portray namin na maayos yung pagiging sundalo po namin. Gani daghan siyag nakatunan sa mga training nga ilang naagian. Siguro kahit na mahirap, mas lamang yung in-enjoy na lang namin dahil parang sinabi na namin, minsan lang naman tsaka malaking bagay po yun sa amin after talaga. Paglabas nga po namin, talagang ibang tao na po kami. Di na nga po kilala sa bahay. Busa at ang ininyo mga kapuso ang pagsugod unya sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation dinhi sa Kapuso Network. Uban ni Lian Sinculan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.